Ito. So yun, what's up mga kabsat, good morning po sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. Bale, for today's video mga kabsat is maghanap tayo ng kuhan ng pako, mga pwedeng maulam dito sa tabing ilog na naman. Bale, marami ngayon ang kuhan guys, pako dito kasi kuhan palagi ang ulan. Bale, every hapon umuulan. Kaya maghanap tayo dito sa tabing ilog, tapos doon sa banda roon. Sabay titignan na rin natin yung kambing natin, papasyalan natin kung kumusta na, kasi mga isang buwan na yata na hindi ko pinupuntahan. Bali doon ko nilagay, doon sa pasto nila. Bali sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe guys, pa-subscribe naman, tapos huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video. Bali ngayon guys, dito na ako tatawid sa kuan, sa ilog. Hindi na tayo dadaan dyan sa taas, kasi dito tayo dadaan papunta doon sa kuan, sa kambingan, sa pastulan ng kambing. Bali ito, medyo malalim siguro ito guys, pero subukan nating tumawid dito. Okay naman siya, hindi masyadong malalim, kaya pwedeng tumawid pala dito. Pero napapansin nyo guys, malabo tong tubig, kasi kahapon kagabi ang lakas ng ulan dito, sobrang lakas. So yun guys, nandito na ako sa Waig, dito sa dating pinagkukuhanan ko ng pako. Bali meron na akong nakuha, tapos napakarami pa dito. Wala sigurong pupunta nagkukuha dito. Laging kuhan guys, marami akong nakukuha dito. Tapos lalo na rin sa bandar yan. So yan guys, alam nyo ba kung anong konto, dahon to? Ito yung ginagamit na kuan, na pang ano sa isda. Pwedeng ihalo sa kuan, dikdikin yung kahoy niya, i-ano sa tubig, tapos mahilo yung mga isda. Nagpinuko ang ginagamit namin pangkuha ng isda. Bali tinatambakan namin hanggang kumonti yung tubig, tapos sinahalo namin yung katas niya, yung katas ng kahoy niya. Tapuan nahilo yung mga isda guys, saka namin pinupulot. Pero pagka mga 5 minutes lang siguro guys, bumabalik din sila sa dati. Kaya pagka nilagay na namin yung katas nung kahoy na yon, tapos mahilo na yung mga isda, pipulutin namin kaagad para hindi sila mabumalik sa dati. Ayun guys, mas safe yun guys, kaysa yung ginagamit na sodium sa pinanguhuli ng isda. Dito kasi binabawal na yung ganon. Yan guys, ito yung laki. Oh.
So yun guys, mayroon tigbur dito ang tawag namin. Pero sa ibang lugar ito kinakain. Ito. Kinakain yan guys. Sa ibang lugar. Ito. Hinog na oh. Pero dito hindi namin alam kung nakakain ba ito. Ito talaga guys ang nakakain dito. Ito ang tinatawag namin darumaka. Pagka nahinog ito puting puti. Ito pero konti pa lang yung hinog. Meron pa dito oh. Ito talaga yung nakakain. Bali wild one ito. Wild fruits. Puti yung sa ilalim niya guys, tapos may ikon sa buto. Konti lang yung nakakain buto ito. So yun guys, ito yung nakuha ko. Marami na. Ang dami. Green na green. Magandang pagmasdan, magandang tignan. So yun guys, bali tama na siguro ito. Bali pupunta na lang ako dun sa kambing natin. Bali titignan ko kung kumusta na ba yung pinakawalan nating kambing natin. Yan guys, nandito ako sa gitna ng batis. Ang ganda, ang lamig ng tubig. Ito na yung nakuha ko. So yun guys, nandito na ako sa mga kambing natin. Bali nakita ko na yung kambing natin. Ayun sila oh. Yun. Nandito sila, kumakain sila dito. Ayan sila. Okay naman sila dito guys, safe naman. So yun guys, nakita na natin sila. Sa kabila guys, may mga nagkakuha na giginto dito sa ilog. May nakita pala ako dito na kuhan yung medical plant. Ito guys, gamot ito. Ayan yung tinatawag namin andadasi. Ito gamot to sa kati-kati guys, sa mga kati sa balat. Ito yung katas niya, durugin mo lang yung katas nito. Yan yung kuhan, gamot. Ito bali kukuha ako kasi bibigay ko sa pinsan ko kasi may kati-kati siya sa balat sa paa niya. So yun guys, nandito na ako sa bahay. Bali, ulam namin yan mamayang hapon siguro. Bibilhan namin ng sa bayan. Pupunta kami ng bayan ngayon. Dami. So yun guys, bali salamat sa pagsama sa akin sa video na to. Bali kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe at huwag kayo limutan mag-iwan ng like or comment guys. So yun guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye, see you next video.